Hello mga friendship! Welcome back to my channel. For today's vlog, i-unbox natin yung binili ko na media mod para sa aking GoPro. So ito, GoPro ko. Ayan. Pero bagong lahat, kung bago pa lang kayo dito sa channel ko, please like and subscribe my channel. I-click nyo rin po ang bell button para ma-notify kayo sa next video ko. So ito na nga. Bumili lang ako ng media mod kasi ang ginagamit ko ay GoPro. So, wala akong ginagamit na mic external o yung mic na parang ganito. Kaya medyo maingay yung paligid ko. Ito. So, yan. So, ngayon lang ako bumili ng ang tawag ito, ng media mod kasi sobrang mahal niya. So, tinaray ko na mag-order sa Shopee. Actually kasi nag-inquire na ako sa iba ng media mod. May kamahalan talaga siya. So, ilalagay ko yung link ng Shopee na binili ko doon sa description box ko para if ever na plano nyo na bumili ng media mod para sa GoPro nyo, ayan. So, yun. Legit naman siya. Ayan, mas mura siya. Ang bili ko is 4,750 yata, ganun something. And then, nag-inquire ako sa iba. Sobrang mahal, nasa 6,000 plus. Tapos, nung una, nag-inquire nga ako. Banda yun sa New Valley. Nasa 5,400. So, pero matagal na yun. So, last year yata yun. Tapos, nung decided na ako na bumili, nagtaas na. So, nasa 6,800. So, sayang naman, di ba? Ang laki ng difference. Kaya, yun, nagbakasakali ako sa Shopee na baka okay naman, legit naman. So, binasa ko yung mga, yung mga ratings, yung mga comment nila. Okay naman. So, ayan. So, wait lang. Bubuksan natin. Actually, nabuksan na to eh. Ayan. Na-receive to ng anak ko. Pina-open ko sa kanya kasi alam nyo naman, usong-uso talaga yung mga scam na pagbukas mo, iba to pala yung loob. Lalo na to 4,000 plus to. So, hindi talaga ganong biro. Kamahal. So, ayan. Siya na nagbukas nito. Yan kasi wala ako sa bahay noon, umalis ako noon. So, minessage niya lang ako. Tapos, binili lang ko siya na pag binuksan niya, i-video niya. So, ayan. Bukas na siya. So, hindi natin siya unbox. Tapos, safe naman siya kasi meron naman siya bubble wrap. So, hindi siya kakalog-kalog sa loob kasi ganyan lang siya. Ayan. So, ayan. So, compatible siya sa GoPro 9 tsaka 10. Alam ko pwede, ito yata yung bago 11 eh. So, pwede siya sa 9, 10, 11. So, ayan. So, pinabukas ko talaga sa kanya. Kaya hindi na siguro unboxing to kasi bukas na. Pero okay lang. So, ito. Ayan. So, sealed naman siya. Ayan. Tapos, yung nasa loob, ganito. Meron siyang manual sa loob eh. So, pag-aaralan ko pa siya kung paano yung settings na dapat ilagay. So, ayan. Ayun. Actually, pinag-isipan ko kung itong bibilihin ko o yung Ulanzi na na casing siya. Tapos, kailangan mo nga lang bumili ng adapter, mic adapter na sa 3,000 plus yun. So, iniisip ko, di ganito na lang yung bibilihin ko kasi ito, pwede mo siyang gamitin na nakaganto lang. Hindi mo na kailangan bumili ng yung Boya, yung external na mic na yung malaki. So, ito. Meron na siyang foam. Ayan o. So, dito siya pinapasok. Ayan. Tapos, ganyan. Ayan. Para hindi siya, yung sa labas, kapag sa labas ka, yan, syempre mahangin. So, ito yung poprotect para hindi maingay. Ayan. So, ikakabit natin siya. Ayan. So, sana naman, sipagin na ako mag-vlog. Kasi minsan talaga, wala ako sa sobrang busy ko. Minsan lang ako makapag-vlog talaga. So, ayan. Teka, hindi ko matanggal. So, tanggalin muna natin siya. Ang pagkabit nito, kailangan nyo munang tanggalin yung dito. Itong cover na to, yung sa may battery banda. So, yan. Tatanggalin natin. Kaya lang di ko alam kung paano magtanggal. Nakakatakot baka mabali. So, sana wag naman siya mabali. Paano ba ito? Ayan. Tanggalin mo natin yung battery. Tapos, ito naman, paano ba to? Iangat mo lang to. Parang sa may, to eh. Ito. Iano mo lang siya. Teka lang, medyo matigas. Kakatakot.
So, ayan, ganyan. Tapos, ipapasok mo siya dito. Pasok mo siya. So, syempre, tanggalin niyo muna tong cover. Tatanggalin natin to. Kailan pa na magtanggal nito? Nakakatakot. Wait lang, ha? So, ayan. So, angat nyo lang siya. Ganyan. Tapos, nakaklip lang siya eh. Ayan o, nakaklip. So, dahan-dahan nyo siyang iangat. Makita? Ayan. Ayun, ganun lang. Ayan lang siya. O, ayan o. Ayan. So, ano lang siya. Nakaganon lang siya. So, angat nyo lang siya dahan-dahan. Tapos, ilalagay na natin itong ano ba to? Maganda pala yan. So, siyempre, bago natin siya ilagay sa loob, kailangan natin siyang punasan. Wait lang. Ito yung pamunas. Para walang alikabok. Ayan. Tapos, ito. Ayan. So, itong open, kailangan nakalagay siya dito. Ayan. Para kapag i-mount nyo na siya, mabababa nyo to. Ayan. So, ayan. Tapos, so, i-click nyo to. Teka, syempre, ilalagay natin yung battery. Wala palang battery. Kaloka talaga. Ilalagay natin yung battery. So, tatanggal natin siya ulit. Ayan. Kalimutan ko lagay yung battery. So, ayan. Lalagay. Lagay natin yung battery. Tapos, papasok na natin siya. Ayan. Ayan. Tapos, i-click nyo lang siya. Ayan. So, okay na. So, ang problem lang kasi yung ang tawag dito, yung protector niya, umaangat. Ayan o, ayan o. So, ayan. So, titingnan natin. Ito. Dito to nilalagay sa taas. Pasensya na ko yung gulo ko, ha. So, ayan. Ganyan. Ayan. Tapos, titingnan natin yung settings. Bubuksan natin siya. Ito yung pindutan. So, may mga ano siya dito eh. Cover. So, meron siyang saksakan ng, hindi ko alam kung tawag dito. Ito yata yung sa mic. Ayan. Tapos, ito naman, medium mode connected. Ito, meron siyang USB kapag i-charge. Ito pala. Tapos, ito naman sa taas. Kapag i-connect siya sa computer. So, ayan. So, try natin mag-video kung okay ba siya. Ayan. Hindi ko dala yun. Sa baba pala yung ko na ito. Binili kong handle. Mamaya kukunin ko. So, ayan. So, pakikinggan natin kung okay yung audio niya. Hi! Ayan. So, kailangan ko bumili ng ng ilaw para dito sa aking camera kasi sobrang madilim siya actually. Ayan. So, ayan. So, sana malakas na yung boses ko. Kasi nung una kong ginagamit, wala. Ayan. Bye! Ayan. Na-set up ko na siya. So, ayan. Tapos, ito pala yung binili ko na tripod. Ano ba to? Selfie stick. Mini tripod selfie stick for action camera. So, binili ko yun to sa Shopee ng 300 plus. Ay, tapos plus shipping. So, ang price niya na ay nasa 432. So, ito. Kasama na tong pinakalock. Tapos ito naman, ang pwedeng siya, gantuhin kapag ilalapag mo siya. Ganyan. Ayan. Actually, meron na akong ganito, kaya lang medyo mahaba siya. Naalangan akong ang masyadong mahaba kapag nilalagay ko tong itong GoPro. So, install na natin siya.
Ayan. So, ganito. Wow, vlogger. Nakakatuwa lang to kasi ayoko na masyadong bulky. Ayan. So, sana naman, sipagin na ako mag-vlog. Grabe. So, ito naman nilalagay. Plano kong bumili din ng medyo maliit lang nito. Nakikita ko siya sa Shopee, nasa 400 plus. Medyo pahaba. So, ganyan. Wait lang ha. Ilagay natin. Wala pa tong battery. Sira na rin kasi ito eh. Ito. So, kailangan ko na rin palitan to. Pero gumagana pa naman siya. So, ayan. Okay na ba? So, kapag pwede mo siyang lipag. So, yung mga friendship na set up ko na siya. Pinalitan ko siya nito. Kasi ito, yung kasama ng selfie stick na to medyo makapal. So, gumagalaw, yumuyuko-yuko siya. Ang nilagay ko dito ay yung kasama sa media mod. Ayan, may free kasi siyang ganito. Hindi ko alam kung ang tawag sa screw na to. So, pinalitan ko siya. Ayan, hindi na siya gumagalaw. So, stable na siya. So, yun mga friendship. So, hanggang dito na lang ang aking video. So, ayun nga, kung interested kayo na bumili ng ng media mod. Actually, wala ka talaga mabibili nito sa mga mall. Kahit saan ka mag-ikot. Kasi, tinhalay ko na talaga. Wala akong nakita na ganito sa mga mall. Meron sa mga may store talaga. Kagaya doon sa Pasig, kung alam nyo yun, syempre malayo naman para sa akin, dito ako sa Cavite. Tapos may nalaman din ako doon sa Nuvali naman. So, yun, meron din sila sa Nuvali. No choice ako, sabi ko, try ko na lang sa Shopee kasi mura lang sa Shopee to, nasa 4,750 lang yung bili ko dito. So, yun, nagbakasakali na lang ako, sabi ko, siguro naman okay naman, ganyan. So, binasa ko muna yung mga review, yung mga comment, yung mga ratings, kung okay ba siya. So, okay naman siya, ito. Medyo natagalan nga lang siya kasi galing pa to sa China. China nga ba yun? So, ayan. Siguro mga isang linggo lang naman, sandali lang naman ang hinintay ko. So, ayan. So, dumating na nga siya. So, ito, magagamitin ko na siya. So, yung mga friendship, so hanggang dito na lang ang aking video. So, sana nagustuhan nyo. So, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. I-click nyo rin po ang bell button para ma-notify ka sa mga next video ko. So, sa susunod naman, share ko naman sa inyo yung binili ko na wireless microphone. So, tingnan natin kung okay ba yun dito sa aking GoPro. So, thank you for watching. Bye!